First, maglalagay po tayo ng gulaman. Tapos po ilalagay natin ng sago. And then maglalagay po tayo ng Nestle cream para malasa po, malinamnam. Tapos maglalagay tayo ng condensed milk at evap milk. Tapos, add na natin ang ating buko. Tapos, i-mix lang natin para ma-combine lahat ng ingredients. And, lalagyan din natin ng pandan flavoring. Tapos, ilalagyan na natin sa mini cups. At ayan, ready na po ang ating buko pandan. At ngayon, spaghetti naman ating lulutuin. First, maglalagay tayo ng asin sa tubig. Tapos, maglalagay tayo ng oil para pag naluto na ang ating pasta, hindi ito magdidikit-dikit. Tapos, pag mainit na ang tubig at medyo kumukulo na, ilagay na natin ang pasta. At ayan, luto na ang ating pasta. Ngayon naman, lulutuin na natin ang sauce. Magigisa muna tayo ng sibuyas. Tapos bawang. Then, na-add natin yung carrots. Tapos, ilalagay ng hot dogs. Mix-mix lang. At i-add natin ng meat. Tapos, mag-add tayo ng beef cubes. Naluto na ang meat. Dadagdag na tayo ng tomato sauce or spaghetti sauce. Halo lang natin, guys. Tapos maglalagay tayo ng garlic powder tsaka paminta. At magic syrup din. Tapos i-add ng condense at milk para lalong sumarap. Halo-halo lang natin. Tapos mag-a-add tayo ng ketchup. Ayan, luto na ang ating spaghetti.
Dan eh. Naman gagawin. Ang kanyan-kanyan kayo. Hanggang kayo may balagya kayo ni akan didayan eh. Makanano. Explain mo pa ka rin anak. Ano? Hindi tayo eh. Wala yan. No. Kanyan kayo ah. Alang kanyan. Alang makanta kayo. Dabang ka kanyan. Iya, tigyan mo na. Tara nga, be. Let's go, yan o. Ayan, Livi, kakatito. Nano. Pantanan yung pesos nung nuka rin niya. Pagdating pesos, ating kang price, ha? Ating kang candy, na? Magala, sorry. Okay. Magala, makaya nga rin. Yeah, it's Lolo. Linwalia. Nukarin niya yung pesos. Ay, lalaki. Ang galing mo. Palawe. Oh, ba't di na yung candy? Oy, candy! Are you with Mama? You with? Ayan na.
yourself with odor every day. Use new pH Care with odor product. Now in sachets. You get up. Aray ko. Which one? Oh. Mukha nakita ka mama kayo. You go upstairs now. Ane! Sabi ko, Ready,
Tingnan mo.